Yan lang. Sakdan. Asin na ya. Asin suka. Suka kin asin. Pino asin lang. Pura suka ito. Yung kampay mo yung so batid lang yung kay. Sila. Ata-ata. Adote ka. पवन सन सनननन सन सनननन जरी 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 पवन Dagay dito kalambe kita o may di man kinan di kita party di baka. Para hindi kwa mai pasango nga taroon na bigat kay panabon. Hindi mo kayo nanay. Tira tayo man tayo kapo kanin. Mada mga isistema rin ni Apo Kagawad Louie. No, kasi nga pinagpawartihan nga mawan dito, yata-ata. Tapos at nabilog itawin no 4 kantos, pangan. Habang busy na ito, yata may tayo kakadwa tayo dyan nga pa. Mada naman isistema rin niya, tumang ako. Na party. Nalipatan mo ito, Jinsa? Nadya, lang ito, damdama. Hindi pinaka naiiwan ay. So, ti inyo na unay kong ka? We, nadya, umayin. Dami na di po, dito ko na pupulutan malin, we. Ata-ata ako na dang. Risko. Kapukan. Hindi mo na nakapukan. May kamilaya. Diplat kami lang yung kay. Kan mga Jay, si Wes kanya kung nakakuan. Talang. Diyan yun. Mana ka Dwayne? Kasili na kumato yung. Kaya. Yun ah. So, chili, no? Chili. Gambay. Labay, batit. Hindi na yan, yun ah. Soon. Kurang kasi na. Naiyor ka eh. Kaya ba siya kasi na? Ay, ado. Mabgad. Yun. Suwatan. Oh, yun. Nakulbet na tanah. Jo, tigar-tigar ka, Mike. Oh, sabalang, sabalang. Damdamati papait na. Dapat yan yung nakaguli. Linaw to nan eh. Kasi bag mo na. Yan lang. Sakdan. Asin na ya. Asin suka. Suka kin asin. Pino asin lang. Pura suka ito. Yung kampay mo yung so batid lang yung kay. Sila. Partner lang. Jin. Oh, kawan eh. Mana ya, Teon? Buktinya dikit ah. So, bitbitan na ka. Sa pulutan siya, bitbitan. Talaga. Huwag ka mo na. Kapal mo. Nakala si Kong. Hanggang suka na. Okay na kayo. Andiyan na yung anggil ka nun. No, Ata-ata. Adote ka. Doon mo pa ko ka. Sedmin ng Gael.
Ikaw. Paano yun? Kula dato na eh. May kas ko nga bulan dra. Hindi pang first five. Ay, pulutan mo yun eh. Okay, on man nagpisa ko. Ako nga gusto na ni. Ini tani nga mga tama ka. Apa mo di? Kawali ta ta. Taplang ko na. Jom, suka do. Suka